Shake that booty. Yeah, man. Boom, boom, boom. I wanna see your body wine and wine and wine and wine. Yeah, boom, boom, boom. I wanna see your body wine and wine and wine and wine. Yeah, man. Ahora mami, ahora papi, ahora, ahora, hands in the air, shake that. Ahora mami, ahora papi, ahora, ahora, hands in the air. Shake that booty. Selecta. Shake that booty. Yeah, man. I wanna see your body wine and wine and wine and wine. Yeah, boom, boom, boom. I wanna see your body wine and wine and wine and wine. Yeah, man. Ahora mami, ahora papi, ahora, ahora, hands in the air, shake that. Ahora mami, ahora papi, ahora, ahora, hands in the air. Shake that booty. Shake that Don't let this be our final Don't let this be our final Dreams, when you wait, when you stay, at least until the sun goes down. When you're gone, I lose faith, I lose everything I have found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music gone. Whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul. Whoa, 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 whoa. So give me out before you say the night is over. I want you to know that we gotta carry on. Don't let this be our final song. Don't let this be our final song. So give me out before you say the night is over. I want you to know that we gotta carry on. Don't let this be our final song. Baby, when we were young, there was nothing to make believe. And the songs that we sang, they were written for you and me. Melodies on repeat, that's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. Yan ay patungo. Ang Soklo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong
At kasama niyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ayi. Hello, Madrid Nation! Wala energy. Ulit. Uy, grabe. Hello, Madrid Nation! Hello, mga kamata. At syempre, sa ating mga nakatutok na almusallers. Hello sa inyong lahat. Ayan, at syempre, nakatutok na naman kayo sa inyong pinakapaboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Go pa rin tayo sa kwentuhan. Go sa kasihan! Go sa kasiyahan at swak na swak pa rin tayo sa kulitan dahil kasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas na cutie patootie, Kimpi! Hello, Madrid Nation! Good afternoon sa inyong lahat. Ayan, syempre, hello sa ating top fan almusallers na si Christine de Guzman Roy. And syempre, hello rin kay Alexandra Gaviola. Ayan, syempre, present din ang ating viewer na si Krisha Manlunas, si Miss Jazzy Banaag, and syempre yung tito ko nanonood. Hi, Tito Vince Ignacio. Ayan, at Ayan. syempre guys, Sino pa nakatutok- ba? Ay, meron pa ba? Ayan. Meron pa, si Kerwin, Krisha. sabi niya hello. And syempre, si Zenith Gatula present din. Hello. Ayan. Ayan, syempre guys, habang nanonood kayo ay tumututo kayo ng mabuti sa amin, ay pindutin nyo na. Parang pares lang ngayon. Ayan, syempre pindutin nyo na ang heart. Yan, heart button dyan. Dyan, makikita nyo sa baba. Yan. Yes, guys. Yes. At syempre, wag niyo kalilimutang i-like at i-share ang ating mga pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At syempre, ngayong live natin, wag niyo kalilimutang i-like and i-heart react na yan. Dahil ito ang last day natin for this week. Kaya at mamaya makakasama natin ang ating tatlong mamshies. At syempre, bago tayo magsimula, hindi mawawala ang paborito niyong alipinin. Tama ba sinabi ko? Ayan, halo muna kay Noah. Hi, Noah! Miss ko na kayo ng ate mo. Noah? See you soon. Oo, yung gumagawa ng barko. Ayan, at syempre, Ay, may Rupert pa pala. Ang tagal! Magsimula na tayo! May Rupert pa pala. At syempre, Rupi makakasama pala, pa rin Rupi. natin ang guwapong Kenkoy, Rupi! Hello, guys. Ano ba yan? Shout out kay... Ayusin mo yung mukha mo. Yan. Hello, Madrid Nation! Shoutout sa mga nanonood ngayong araw na ito. At shoutout kay Christine de Guzman Roy. Christine. Sabi niya, sana may premyo yung mga nangungunang attendance. Countdown pa lang, nakabantay na. Nakantabay na, wala. Hashtag solid. solid. Yes. Yan. Siyempre, ating solid. Solid almusallers. Na Teka. si Christine de Guzman Roy. Tsaka shoutout kay, sa virus ni... Ayan, ni syempre, DJ Ayi. present din si Prieto sa Kahapon. Sabi niya, mainit na tanghali sa inyong lahat. Kahapon, malakas pa ako. Naghahatching si Ayi. Ngayon, sneeze. Hatching! Oh, yan ngayon guys, papabilisin ko na parehas sila Teka. may virus ngayon. At saka, inaantay ko na lang lumipat kay Kim at kay Miss Sen. Damay na daw. Baka ma-virusan pa. Wala na naman akong break time nito. Okay lang yan, Krisha, dahil dito ay pwede ka pa rin manalo. Sulit na sulit yung break time mo. Ayan. Syempre, habang nanonood kayo, guys, paki-react naman dyan. Heart react for Up. Team Kimpy as always, and like Comment. react for Team Rookie. Comment ready if you're Syempre, ready. mag-comment din kayo kung ready na ba kayo para sa Dali, ating umpisahan games na natin ang ating for hangout. today. Yes, Dali. at syempre, para sa ating mga bagong audience, at sa mga walang Comment ready. sa mga may free data, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi at mag-comment. At para sa ating mga bagong audience, simple lang laruin ang ating hangman.
Mag-input lang kayo ng letters at paunahan kayong hulaan ng category. So, ready na ba kayo, guys? Let Dali. us know that you are all Pag ready. pag marami na tayong nakitang Yes. ready, umpisa na natin. Bago para tayo malaman. magsimula, mag-comment muna ready. kayo ng ready. Para malaman And natin syempre, na maraming tagtarin nyo na yung heart rock dyan and like rock para naman magsimula na tayo. Ultra ready na raw sila. Sabi, ready na, sabi ni Zenith. Ayan, Gatula. ready na sila. Si Christine, Si di Tita, pa nagsisimula. Pero sabi niya, hard. Teka, ba't may nagre-react? Hindi naman taga dito yun Okay, guys. Ready. So, simulan natin ang ating first game in 3. 3, 2, 1. Transition mo na yan. Ayan, Epa. ayan, easy, medium, hard. Ito na naman po tayo. Maguhubad lang ako, wait. Ayan, ready na rin si Alex. Pero si Christine, sumagot na siya ng hard eh. Ano bang gusto niyo? Hard ba ulit? O medium? At Friday ngayon, isihan lang natin ang heart. Yes, happy Friday sa inyong lahat. Ang slow ng data ko, wala akong bahay. Wala ako sa bahay. Wala akong ba? SSS processing. Hello! Ayan, syempre, ingat-ingat ka dyan, Prietas, and ayan, Okay lang, keep on slow ang watching. data mo, basta hindi ka mag-geek. Hardcore, all Slow. caps, sabi ni Kerwin, Grabe para naman yung intense. Hardcore, gusto ko yan, yung mga hardcore So, na simulan yan. na natin. Mga Hard ang hardcore kanilang music, napili. Hardcore music. Ayan. Hard for the Hard. Ano yung sabi ni Gatula na Ayan, yan? simulan. Uy, huwag ka umalis ka sa camera ko. sorry, may nakikita akong nakasingit eh. Sana meron din akong Mac para makita ko yung comment. Okay, kahit tablet lang, baka naman. Natawa lang ako dito. Ayan, simulan na natin ang ating game. Ang ating first category category. ay... Ay... Ano yan? Famous people. Famous people with 2 words. May nagko-comment din si Ayan, Ariel. kahapon puro letter A agad yung sinagot nyo. Kahapon walang Ariel A. Mondranes. Mendoza. Hahaha. Mahirap ngayon. Ayan. Kaboses ko ngayon Mag-react si naman ano kayo eh. dyan, guys, habang nanonood kayo. Kung nag-enjoy ba kayo sa ating Baka games. talaga. Okay, guys. So Input sick in of lang ng love letters. So tired. Wala ba? Mukhang iniisip pa nila eh. Guys, andali-dali. Si Abraham Lincoln. Letter E is... Ayan, si Christine. Letter E daw. Ayan, may letter E. Hindi nyo na inuna ang A ngayon, ha? E. Sabi ni Kerwin, S. Yes. At ni Kerwin at ni Krisha. Ayan, may S. Sabi naman ni Christian, letter A. Letter A. Kanina S yan. A, bulag ka ba? Dalawa yung nakita kong S. Isa lang. Ayan, Isa oh. lang. Hala? Hala, naduling. Ling. LinkedIn. Letter A. Sabi ni Krisha. A. Ay, wala na naman tayong letter A ngayon. So, Sige. hindi siya si Abraham Teka lang. Lincoln. Ano, nilito ko lang. Sinabi ko kanina yun eh. Sabi ni Ginaya ni Alexandra, Krisha. letter So- Huwag L. kayo magpapauto kay Ruby, ha? Hi, Alex. Huwag kayo magpapauto sa mga babae dyan. Sabi ni Alexandra, letter Huwag L. na huwag kayong magpapauto sa akin. Hala, wala rin po tayong letter L. Sadness. Hindi po ako Yes. mabuting tao. Hindi siya si Abraham Joke Lincoln lang. dahil meron siyang letter E at Medyo. letter Miss S. Jazzy. Sabi ni Miss Jazzy, Letter R. Sa letrang R, Ruby. Oh, pumutok ang letrang Wala R. po tayo ulit. Letter R, guys. Yes, Dalawa wala. na lang po ang ating balloon. Dalawa na lang po ang ating balloon. Yes. Yes. aray! Wala. Aray! Wait lang. Alex. Halo, Alex. Sabi yung dalawang yan, magugulo yung Nata ko mga sa'yo. Oh! Wag dun. Ayan. Halo, Alex Gabriel. Hello, engineer. Hindi ba si engineer ito? Ayan. bang engineer yan. Siyempre, halo kay Casey Belated. Happy birthday. Belated happy birthday! Happy birthday, kapatid! Happy Ano ba birthday niya? Sabi ni Miss Jazzy tsaka ni Sa isang Alex, araw. letter I. Letter I. Meron tayong letter I. Alam mo si Hangman, kahit dalawa na yung logo na. Ayan, syempre halo kay Buti Shira. pa siya. Sabi niya letter T. Hi!
T. T. Ayan, meron siyang T. dalawang T. Sabi ni Hazel. Double T. Ni Shaira. Oh, Bastos. sabi ni Oy, Prietos, letter J. Sabi ni Prietos, flavored. Parang duda ako sa letter J eh. Oh, tsaka sa N. J. Java. Walang J! Ayan, sabi ni Zenith Gatdula, politician yan. Ay, ang Okay lang, galing. Shaira, dahil abot ka pa Paano sa mo nalaman? games. Ha? Paano mo nalaman, Senit? Na-late ako. Na-late ako. Ayan, Nako, meron may tayong letter deduction po tayo I, dyan. T, and Sa E, mga tsaka nalilate S. po, teka lang, may bago tayong rules. Sa mga nalilate po, yung load namin, mababawasan kung anong oras kayo dumating. Kung ilang minutes kayo na Oo. For example, Piso, diba? isang minute. Uy, pa-share. Siyempre, mag-like and share. So, anong oras Yan na? kayo. 12:15 na. Guys, wag niyo halilimutan. Ikaw dumating. Yes, Oh, wait share lang, nyo wait rin ang lang. ating almusal. Yung 30 pesos mo na load, Si Kimby mo. 50 na lang. Okay. Okay! Okay. So, wag niyo halilimutan. I-share itong live natin. Ayan. Ayan, sabi na Share Alexandra nito. Whitney Houston. Anong politician dyan? Sumagot na rin si Christine tsaka si Krisha Whitney Houston. Try natin letter O. Para Try natin, Miss Ano Zena. ba kanta niya? letter O. Ni Whitney Houston. O. Ayan! Ang dami na nilang sumasagot ng Whitney. Whitney nga ba talaga? Back to you. Try natin ng letter W. For me. Ayan! Meron siyang W. Sabi ni Prietos, may nanalo na daw. Si Alex. Hi, Alex. I like all the necklaces. I love it. You. Yan. So, congratulations, Alex Whitney Caviola. Houston. Ang tamang sagot ay Whitney Oh, Houston. ang gaganda naman. Kanya, di ba? Oh, Kanya. Yes. Pwede ba kayong bumawi, guys? Yes. Ang gaganda ng mga binibenta ni Alex. Kung gusto niyo na ng next puzzle, i-comment nyo, babawi ako. Yes. Comment nyo, babawi ako para mag-proceed na tayo sa ating next puzzle. Comment. Nagugustuhan niyo ba ang kanta ko? Wala silang paki sa'yo. Okay, next puzzle Comment na. nyo, babawi ako. Para Comment nyo. ilabas na namin. Teka lang, pa-comment nyo. Ang galing-galing kumanta ni Ruby. Wag niyo siya susundin. Nililin lang niya lang kayo. Comment, babawi ako bago tayo mag-proceed sa ating next puzzle. Pa-comment, ako. pa-comment. Next. Ayan, Bawi sabi ni tayo. Christine, babawi tayo. Paki-share ang live kung gusto nyo akong marinig Sabi ni kumanta. Kerwin, pa-necklace ka naman na. Naman. Pa-necklace ka naman. Ang gaganda ng Ka mga necklaces naman. ni May Alexandra. internet barrier ba kayo? Lagi bumabagal ang net ko kapag start na eh. Char. Wala po. Internet Wala po. barrier. What is Yes. that? May ano po Yes, kami? comment babawi ako. Babawi tayo. Wala po kaming internet barrier pero may Okay. happy booster And kami. syempre, Boom! react Next para sa puzzle. ating next puzzle. Next puzzle. Next Next puzzle. Yan. Ating category ay occupation. Ayan, para naman sa ating next puzzle, ang ating category ay occupations Yes. with 2 words. At sa mga naghahanap ng trabaho, open na open ang Madrid, Yes, we are Philippines. hiring. Fieldman. Madrid Live. So, nag-accept po kami ng call center agent. Fieldman. Data Quality analyst. analyst. Data analyst. IT support. Admin Legal assist- secretary. Oh, Yan, yeah. and admin assistant. So, pwede po kayo mag-message sa aming Facebook page. Or pumunta Ayan. sa aming office. We are Sa located at Rovino, 7th floor. Yan. Yan, sabi ni Shaira, babawi ikaw, ako, tayo. Yes, parang team song ng Lion King yung tono ni Ruby. Ayan guys, sumula na kayo. Busy kayo mag-comment ha. Krisha, mabagal lang ang internet mo. Ayan, Kaya sabi naging ni ganun yung tono ko. Christine, letter A.
Field man. Ganun kasi yung sa Madrid Live eh. So, mamayang gabi mapapanood nyo po. Amari po, nila. pumunta sa amin. Dito sa Yes. 70th floor ng Sabi Chatham ni House Krisha. Building. May sagot na si data research. Data researcher nga ba? Ay, meron tayong ganyang position sa Data researcher. Yes. Data researcher daw sa Madrid, Philippines, Pangasinan. Ano mo marami? Letter A nga kung tama. Try daw. natin ang letter A ni Christine. Kung Letter tama ba? A. Paki-like and paki-share ang ating page, Madrid Philippines Pangasinan. A. Letter A. Ay! Ay, hindi siya data. Hindi siya data researcher, guys. Data Ayan, ang galing. Anong magaling? Sabi ni Kerwin, letter... S. Alam mo yung magaling? Yung kumakanta kanina. Magaling. Sabi ni Kerwin, letter S. Guys, sagot lang kayo dahil wala pang nakakahula. Sabi ni Nakakabawi. Shira. Ano? Ano? Nakakabawi. Sabi ni Shira, letter B. Letter B, sabi ni Shira. Shira, sabi ni Shira. Letter B, sabi ni Shira. Shira, sabi ni Shira. Sabi Letter ni B. Kerwin, Sa- letter S. Yes. Sabi ni Alex naman, Letter E. letter E. Eh, Sabi ni Jenny, letter I and letter O. letter I and letter O. Letter I and letter Hi, O. Mr. Paul. Ayan, syempre, halo-halo sa ating Paul Ador. Ayan, syempre, present na rin si Jenny Remo. Sabi niya, letter O. Letter O. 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 Oh, may Ayan, merong letter O, guys. Game, game! Tatahimik may dumadang anghel. May dumadang anghel. Guys, input lang kayo ng letters. Ayan, ang ating Bagal ata category na ay internet. occupation. Oh, bago din ang internet ko eh. Bakit kaya ganun? Why? Men say Say. only fool rushing. I and O pa lang ang nahuhulaan, guys. Meron pa tayong 3 lobo. So, hula-hula lang. Ayan. Oo nga, nag-i-stop. Yes. Stop. Mr. Paul. Halo-halo. Ayan, ano po halo-halo, nangyari Mr. sa aming Paul. internet? Mr. Paul, ang bagal na internet. Uy, panalunin niyo si Nes Mendoza nag-share ng ano. Ayan, sabi ni Jenny Remo and ni Kerwin, letter Madaya N. yun, madaya yun. Letter N. Letter N. Ayan, merong isang N. Guys, hula-hula pa. Loan instructor. Sabi ni Krisha Manlunas. Oh my goodness. Magaling. Ang galing ah. Pwede. Letter A, di ba? Oo, walang letter. Yes, walang letter A nga lang. Try natin, Miss Zen, ang letter E ni Kerwin. Ayan, meron siyang pwedeng loan. L-O-N-E. Charot. In Code instructor. Sabi naman ni Hindi siya Ale. instructor eh. Hindi siya instructor. may May E eh. Wala namang baka instructor, di ba? inspector. Yes, Hoy! meron siyang letter Hoy! E. So, hindi siya instructor. Nagulat ako. Sabi ni Prietos, letter C. Sabi ni Shira, C. code inspector. Yan. Sinong sabi ng code? Si Shira. Code inspector. Parang. Kailan lang Sabi Bagal lang ni internet. Kerwin, letter P. ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Sabi ni Kerwin, letter P. Letter Ayan, P. sumagot na rin si Christine ng code inspector. Oh, Alex, kasi meron siyang letter E. Ayan, present na rin ang ating almosalers na si Ryan Christian Buwan. Ria. Halo. Ryan Christian Try natin minsan ng letter. Hindi C. siya code. C. Code, walang Yes. isa lang wala Hindi siya code. Yes. Dahil walang C.
Try na lang natin, Miss Zen, letter R. Letter R. Ayan. Sabi rin ni Kerwin, letter P. P as in Papa. Ayan. S na rin. S. Nice na rin. T na rin. Tina Tina rin. rin. Ayan. Hulaan nyo na lang, guys, kung anong inspector ba to. Tatlong logo pa yan. Pwede nyo pang Yes. pamutukin. 3 lobo pa. Tut, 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 tut. Ano kaya yan? Comment lang, guys. Mga inspector. Guys. Code. Comment, guys. Poll. Sabi ni Christine, poll inspector. Sabi naman ni Ryan Tone. Kasi walang letter P sa unahan. Si Miss Jazel Home. Pwedeng Oh home. my God, pwedeng home inspector. Try ba natin ang letter M? Yes, M. Anong gusto niyo? Ano ba to? Zone, home, Petro Zone. Pwede yung zone. home, inspector. Home. Ano to yung sagot mo, Mr. Paul? Poll ba to? Poll? Pwede siyang home. Poke. Pwede siyang Yes, home. pwedeng home, pwedeng poll, pwedeng zone, Pwedeng home. Try natin pwedeng letter hole. H. Meron bang H zone nga, H. inspector? H. Letter H. H. Oh. Ayan! Ano na to? L or M na lang, di ba? Pwedeng Yes. Hole or M. Pero home na yan. Sabi niya home na. Pero ang nauna sa Oh, home home inspector is- ay si nauna si Miss Miss Jazzy. Jazzy Banaag. Yes. Then sumunod si Christine. Tsaka si Ang galing. Kerwin. Ayan. So, congratulations, Miss Jazel! Ikaw ang nakahula ng tamang sagot. Yes, pwede pang bumawi. Ayan, dami pa nilang sagot. Tile Inspector Dome. So guys, comment next naman para mag-proceed na tayo sa ating next puzzle. Yes. Last puzzle para sa ating hangman. Bago ba to si Christine? Bagong viewer si Christine. Kahapon ako. Sabi ni Mr. Paul, typo shed. Kahapon ako sobra. Okay. So yun talaga yung kailangan eh. Before, Teka, parang- before i-send yung Parang wala type. ata si Mr. Sam, no? Oo. Sabi ni Lovejoy Mole. So yan, thank you so much mo sa mga nag-share. Kay Nes Mendoza. Yes. Lahat ata kay Nes Mendoza. Yes. Wow, 19 shares. Thank you for sharing the Almusal Club Thank you and for keep on sharing. watching. Dahil dyan, nanalo ka ng pagkiklik sa... Sabi ni Miss Jazzy, Nalala ng thank you. load! Ayan, si Nes Mendoza! Si Nes Mendoza! Dahil nagsesay siya. Nag-share dahil siya. dyan, Kaya nanalo guys, ka na. $100 Pesos load! load! So yan guys, i-share nyo na ng i-share ang ating palabas today. Kasi Guys, doon- may prize din ganito kayong yung mechanics load. niyan. Yes. Paki-PM Dun sa mo mga- yung number Nes Mendoza. Doon sa mga nag-share, namimili kami kung ano yung mapili namin. Ang dami niya kasing share. Nagrarambol-rambol yung pangalan doon. So yan, sabi ni Miss Jocelyn, thank you at hindi mabagal ang net. So yan, yes. marami na nagne-next. Ayan po ang ating third category ay famous people po ulit. Kung hindi with kayo makasagot, viewers. sa share man lang. Sabi ni Krisha, inabakan ko si Mr. Jomar sa answer niya. Mukhang wala pa si Mr. Jomar. Teka lang, pwede ka namang makapanalo ng load. Dahil Grabe lang sa naman si pag-share. Christine. Tingnan yung basahin natin yung comment ni Christine. Okay lang Sabi na niya, hindi manalo. Yan. Ayan, kay Kisinjoy Serato. Sabi Hindi niya, siya okay gawa. lang na hindi manalo basta Bagong viewer nakapanood yan. na ng The Hi, Almusal Christine Club. Joy. Masaya Bago na ka. tanghalian ko. Love, love. Wow! Thank you for watching and supporting The Almusal Club, Christine de Guzman Roy. Ganda And ng- syempre, halo-halo kay Christine Serato. Ganda ng Halo-halo. surname nyo. Serato. Serato. Parang, Gawa ba yan? hindi. Para siyang pagkain. Gawa ba yan? Serato. Oo, yan yung mga sinasabi ng mga pabebe na Serato. Hygiene. Uy, mahal na kita. Uy, Serato. Sabi ni Ryan, injured si Master. Mukhang injured daw si Sabi ni Kerwin, wala pa si Mr. Jomar, a.k.a. Vino. May popular na si Jomar. Wow, Ryan Ryan Sabi ni aka Priyanos, Hillboy. lagi akong nawawala, balik na naman. Feeling ko talaga sa connection yun. Kasi Sabi sa ni data Christine, namin continuous. letter A. Yes. Letter A.
Ayan guys, para sa ating mga bagong viewers, hula-hula lang kayo ng letra. Pwede kayong manalo at only winning po Yes. tayo. Wow! Galing-galing Kahit guys. manalo ka sa lahat ng games, okay lang. Oo. Basta tama yung sagot Wow, mo. akalain mo yun may 270 load ka. Oo. Okay. Sabi ni Claire Junjong. Ayan, Letter halo-halo. I. Claire. June? Letter I. Yan, meron tayong letter I. Sabi naman ni Mukhang Ni ice Kerwin, June yun, letter ah. S. Walang letter S, Kerwin. And sabi naman ni Shira, letter M. Ito si Jane, magaling siya humula. Sabi ni Jane, letter R. M, mama. Ala, wala ring letter S. Si Jane, lagi itong nagbibigay Mama! ng letter. Ayan, syempre, halo-halo sa ating top fans. Sabi ni si Jane, Gamboa. letter R. Kaya tsaka ano, happy Oh, birthday diba? kay ano. Sabi sa inyo eh. Teka lang, happy birthday kay Uzumaki Naruto. Birthday niya ngayon. Yes, oo. Birthday ni Naruto. Yeah. Sabi ni Christine, letter C. Bakit birthday niya ngayon? Kasi Wow, ngayon ang daming nag-start C. yung Sabi ni ano, Alexandra Gaviola, letter Char lang. E. Hindi ko alam. Nakita ko lang din. Ayan, halo-halo kay Victor C. Timbang Jr. Letter E. First word daw ba? Albert? Albert. Pwede. Albert Einstein? nga ba? Sino ito? Hi, Sis Joy. Ayan, halo-halo, Ate Gatdula. Hi, Sir Ses! Sir Ses Joy Gatdula. And syempre, present na si Mr. AJ Guache. Hi, ganda! Halo-halo. Thank you for watching, Sir Ses Ganda. Sabi ni Mr. AJ, letter H. Sabi ni Sir Ayan. Ses Ganda, letter B. May sagot na si Mr. AJ. Sabi ni Mr. AJ Alfred Hitchcock. Ano daw? Ayan, sabi ni Kerwin Naruto Uzumaki the Hokage. Tuwan-tuwa. Yes. Tuwan-tuwa si DJ Aya. Pag nakakabasa Ayan, ng present ganon. na rin si Maria Janica Zacarias. Halo-halo. AJ. Sabi ni Jane, tagabigay lang po ako ng Ano, letter. Ay, Sila Piliado? na taga-solve. DJ Ganyan Ay. naman sila eh. Ano, Humuhugot na si Piliado? Jane. Albert Hitchcock. Tuwan-tuwa. Ayan, ang dami ng sumasagot. Tuwan-tuwa ang DJ namin. Subukan naman Sino natin naman, ano? ang letter O. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Pero... Letter K. Ayan, Oh, Jess, yan. meron siyang kak. Meron siyang kak. Tuwan-tuwa ang mga... Tuwan-tuwa. Letter T. Guys, Hindi no. siya guys si Albert dahil isa lang ang letter T. Sabi ni Kerwin, Alfred. Guys, na-OP po ako sa Alfred kanila. ba to, Albert? Na-OP na po ako sa kanila. Sabi ni Mr. AJ, Alfred ba? Wow! Grabe Yan, naman. ang tamang sagot ay Alfred Hitchcock. Ang tamang nakasagot ay Feeling si ko. Mr. AJ Guache. Yes. Ang daming kak. Bakit madaming kak? Kak. Ay. Ang dami nating bagong views. So yan, sino ba ang ating winners para sa ating first game? Ito, feeling ko si Mr. AJ, na-hack na niya yung sagot sa... Apo. Na-hack, ano yun? Na-hack ata ni Mr. AJ yung sagot sa hanggang. Sabi ni Chris, Ayan. si ano daw, yung He is an English film director. He is an English And film producer. director and producer. Okay, so... galing na talaga tayo dito. Yes. Yes, at syempre ang ating mga nanalo sa Hangman, Alexandra Gaviola, Jassy Banaag, AJ Guache at ang ating special prize ngayong araw dahil marami siyang share, Miss Nes Mendoza. Thank you so Yan. much So for guys, sharing. i-like nyo na yan and i-share nyo na yan para manalo rin kayo. Pakipiyam ang inyong mga numbers. Ayan, nagbabalik Thank ang you so ating much. almosalers na si Kael Ulaw. Yung magsalita Hi, ka naman. Kael. Parang malalim yung iniisip. Ready na ba kayo sa ating Malalim yung next iniisip game? ni Yan ang Rupi, ating, guys. Oo nga eh. Movie series. Nakatulala na, hindi na siya nagre-react. Medyo... Malalim ang Masama iniisip. po. Mukhang kailangan ng ano. Magpa-hospital. Magpa-energy. Kailangan na ng Energize. Starbucks. Ay. So yan, sabi ni Mr. AJ, kung nahack ko yan, sagot ko na yan lahat. Wow. Hoy, wag daw kayo mag-judge. So, ano ba ang ating next
game. Yes, ang ating next game ay ang movie serye. Okay, so ready na ba kayo? Simple-simple lang para sa ating mga audience. Magbibigay kami ng 4 na pictures at huhulaan nyo lang kung ano ang title ng movie na ito. At syempre, strict ang ating judges. So, dapat kompleto. For example, Twilight Saga, Breaking Dawn, and Now You See Me 2. Ayan, kung may number, kahit yung number lang yung ilagay nyo. Okay, so guys, Ayan, are you sabi all ni ready? Claire, sana all may load. I-share mo na yan, Claire. Claire I-share mo na Junjun. ng i-share and i-like mo na rin para magka-load ka din. Yes. Sabi ni Kael, basahin mo naman, magsalita ka naman. Hello, late na naman ako. Ano ba Wala na. nangyari sa'yo? Wala ako kahapon. Ha ha ha. Galing akong Baguio. Yan, Guys, sana transition. all, pabagyo-bagyo na lang. Wow, gano'n ka na bagyo kahapon. Okay So guys, yan, ready ba na si kayo? Alex. Comment Keep, ready. mag-comment lang, guys. Ready, comment. Para simulan natin ang ating second game. Comment, Yes, comment, are and you ready? rap. So, ilabas na natin para makahula na kayo in 3, 2, 2, 1. 1. Ayan, dapat mabagal lang. Ay, mabagal na. Ganun. Ayan, para sa ating first movie serye, ang ating genre ay drama thriller. Thriller. Ano to? 1. Ay, kilala ko yung likod. Walang kilala ko na. Ayan. Blockbuster kasi Drama yan. thriller. Ngayon lang number 1 siya. Parehas silang ano, yung magaling na artist. Joker. Hindi ko pa napapanood to, pero magaling ang artista, magaling yung actor. artista. Yes. Pero I don't feel ano. Ano yan yung mga Yes. Grammy Award? MIB 3, hindi po siya MIB. Sabi ni Love, sino po nauna nakasagot? Nagsagot din po ako 6 ng Alfred words. Hitchcock. Ang nauna po sa Alfred Hitchcock I kanina see. ay si Mr. AJ Goache. Mr. Bean daw sabi ni Ka. Yes. Hindi rin po siya Joker. Mukhang ano yan eh, mukhang Mukhang ano? maganda. Maganda yung Joker kasi Hindi siya feeling ko Joker. number 1 na daw siya. Number 3, ang latest na Hindi nabasa siya ko. Men in Black, guys. Hindi siya Men in Black. Men in White. Millers. Millers, hindi rin siya Millers. Maganda rin yung The Millers na yun. Robocop. Ayan na si Hindi Jomar. rin, ayan, nagbabalik na, ayan. Ayan Mukhang na. present na present. Ayan na, Present. pinakihintay nyo. Yes, please, welcome Mr. Jomar Jomar Salomon. Ayan si Jomar. Hindi rin siya Lucy. Eto guys, dalawang ano. Jomar, mag-comment may ka na. tip ako. Dalawa silang lalaki. Mukhang papalitan na ata ako ni Jomar. Hindi rin siya words. Prisoners and Ant-Man. Gone 6 girl. words. Yes. 6 words. Ayan, ang tip nyo, ang clue. Ang clue nyo ay meron siyang dalawang Barney Rao. lalaking bida and meron siyang 6 6 words. words. So far, the Binong guy. Tapos, ang clue nyo yung Kanina ka artist pa natin, inaantay sikat. ng mga fans mo, Mr. Jomar. Vino Ayan, Vino Morales, sabi ni Mr. AJ. Ghostbusters! Ang aga naman. Mamaya pa yan. Marnie. Ano ba Okay. to? Parang nabingot si Barney. Barney. And the ano? May palabas bang ganon? Marnie. Narco. Hindi 6 rin words. Narco. Meron itong 6 words. Yes, 6 words guys and ang Oo. bida ay dalawang lalaki. Yes, at madalas na sinasabi yan sa story. Yes. Okay na yun. Ito ang unang sinasabi. Yes, sa story. Kapag nag-ano ka. Kinakwento Storytelling. Pag kinakwento ni Lola Basio. Ni Lola Rupert. Yes. Ganon. Hindi rin siya Braven. Guys, meron siyang 6 words. Anyari daw, sabi 6 niya. Ano? words. Ni Madalas Jomar. na sinasabi ito. Oo nga, Mr. Jomer. Anyari Sa- ba? Hangover daw, sabi. Sa... No, hindi siya Story. hangover. Okay, 6 words. 6 Sayang words, naman kung walang 6 mananalo words. dito. Long time ago. Long time ago. Malapit na. So close yet so far. Stuber? Ano to? Stubber? Ba't ka to sipon? Grabe. Long time ago. Meron pa, meron pa. Sabi ni Once- Ryan, once upon a time. Pero kulang. Ayan, may Sabi nakasagot Sabi ni na. Mr. AJ, once upon a time in In Hollywood. Hi, engineer. Ba't Okay ngayon na ka ang tamang lang? sagot. Hi, Ano ba?
Ayan, di na namamansin ang aming engineer. Hindi siya namamansin. Okay, Ano anong ba ang tamang sagot? Once upon a time in In Los Angeles ba? Or malapit na. Hollywood ba? Or Las Vegas ba? Ano 999. ba? Okay, ilabas na natin Ayan, yan. sumagot na rin si Shaira. Ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay Once upon a time in Hollywood. So, yan. Ang tamang nakahula ay si Mr. AJ Guache. Yes. Sayang yung sagot ni Ryan Christian kasi kulang. Kulang. Yes, ang tamang sagot din ay si Shaira. Pero mas nauna po ay si Mr. AJ. Mr. AJ, watch Ed Sheeran, bakit Ed Sheeran? Ayan, bagong viewers to si Alden Domen. Halo-halo. Hi, Domen. At syempre, next na tayo. Sige na, ilabas na natin ang next movie. Ayan, grabe naman to si Christine Ayan. Joyce Rato. Ang dami niyang share. Oh, Ayan o, sa Marikina High School, My Prayer Intention. Grabe. Sa Fantastic Girls AutoCAD Operator, Miss Batch 2014. Oh, grabe, pati sa Cat and Vince At official dahil group. dyan, Yes, so congratulations Christine Joyce Rato. Nanalo ka na. thank you so much! So yan guys. ayan, kahit hindi kayo makahula. Oo. Diba? So mag-invite pa kayo ng mga viewers natin Uy, and oh. keep Ano, on pag liking and pag nag-share, sharing, magkano ba ang guys. ano dito? Basta, game. Ayan. So keep on sharing lang guys. So ito na ang ating next Wow! genre ay adventure. Ang tamlay, Kuya Ruby, matamlay, may sakit tayo. Grabe. Ayan na. BFG, sabi ni Mr. Jomar. Ano mo nasabi? Then sumunod Ano ba si yan? Ryan, the Bigfoot. Kulang. Ayan, halo-halo kay Jimmy Sla. Okay na po yun. Halo-halo. Pan, paano bang sagot? Pan, Alam mo na kung bakit BFG. Yes. Kasi yung kita mo na dun, oh. Oo. Tsaka yung ano kasi, color grading. Are you there, BFG Into the Woods? Okay, labas na yan. Ang tamang sagot ay The BGF. the BFG. Giant. Ayan. So yan, congratulations Mr. Jomar Solomon. Buti na lang walang letter I to. Ayan, sabi niya Meron, the B. BFG. BFG yan. So yan, pwede pa kayo guys bumawi dahil meron pa tayong Ano yung The Bigfoot Junior? Big na nga junior pa. Okay. So yan, para naman sa ating last Last set. genre. Ang ating na tayo last sa set ay last movie. Okay. Alam na yan agad. ayan, adventure Talaga? po ulit. Yes. Sabi Alam ni na yan? Kerwin, lupit ni Venom. Madali na yan, tinan mo. Oh, go, go, go. Ayan, for sure, mamaya after ng live na to, nandito na agad si Mr. Jomar. Sabihin, Solomon. pakiload nga dito sa number Uy, na to. nasa na yung load ko? Ay, kaganon siya. Wahaha. Okay, hulaan nyo na yan. Guys, hulaan nyo na yan. Yan yung latest. Pero, ibibigay na namin dun sa title. Tama na yung sagot na yan. may nakasagot Ghostbusters na. 2018. Yan, sabi ni Claire, Buster. John June. Ano yun? Di ba meron Ghostbusters. Di ba weekend pa yun? Yes. Hindi siya Uy, yan ako. 2018. Ghostbusters. Paano yun? May Ganun. 2018. Okay Ready na yun. Player One, hindi po siya ready. Huwag nyo na ilagay yung Player number. Yun yung sagot ko kanina. Blade, sabi ni Mr. Jomar. Ay, So, Ghostbusters ilabas na 2. natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay Ay, Ghostbusters! Ang At ang unang nanalo ay si nakahula Claire. ay si Kerwin. Ghostbuster lang Si siya. Kerwin. Ghostbuster 2018. Ghostbusters with S. Ayan. So, mahigpit po ang ating judges. Ghostbusters. Gusto daw po ay with S. Si Claire. Ayan. So, ang tamang nakahula ay si Claire Junjun. Junjun. Yes. Yan. Then, galing. sumunod ay si... Sino sumunod sa Ghostbusters? Si Miss, ano ay Ryan. si Ryan. Then si Miss Jazel.
Teenage Okay. Mutant Ninja Turtles. Ayan. So, ang ating winners para sa ating second game. Sino nga So, ba? ang ating mga nanalo sa movie serye, walang iba kundi si AJ Guache, Jomar Solomon, ang ating first-time winner na si Claire Junjong, at syempre ang ating special prize dahil marami siyang share, Christine Serrato. Congratulations and paki-PM ang inyong mga numbers sa ating Madrid, Philippines. Ayan, sabi ni Miss page. Jazel, Nax, may load ka na, Claire. Yes, at So, syempre, yan. ready na ba kayo sa ating last game? Yan ang Art Attack. So Drawing guys, nila, before tayo kanta mo. mag-start, mag-react-react Ayan. naman kayo dyan ng Heart React. As always, for Team Kimpy and Like React for Team Rupi. Yes. And syempre, keep on sharing na rin. Para Yes, para magka-prize magkaroon kayo kayo, ng di load. ba? Kasi kahit hindi tama yung sagot nyo, kapag nag-share kayo nag-share, may prize kayo. Yes, at syempre, anong oras na? Time check. It's now 12:45 p.m. Umpisa na natin. Are you guys all ready sa ating Comment last ready! game? Ang ginaw dito. Okay, so, ready na ba kayo sa ating Art Guys, Attack? comment ready before tayo mag-start Yes. ng heart attack na Yes, lang simple-simple lagi lang kung ang ating heart mechanics. attack. Okay, ang ating mechanics ay drawing nila, kanta mo. Ang idodrawing nila ay title at huhulaan nyo ang first line. So, ang ating, syempre, hindi na sasalita. Syempre, 1 point title and 2 points sa ating pag nahulaan nyo ang first line. Ang ating category ngayon ay acoustic song. So, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Okay, guys? So, are you all ready? Ayan, game na si Manawagan Mr. na kayo AJ sa inyong tsaka mga si fans. Victor. Ayan, kitang-kita naman. Nag-share na si Mr. AJ ng kanyang Tama na po. So, simulan natin ang ating game in 3, 2, 1. Go! Ayan, ang ating category ay, acoustic? Acoustic songs. And English. So, sa akin, meron akong 3 words. Ito, 3 words. 3 words kayo pareho. 3 words. Okay, ang ating category ay acoustic song. So, huhulaan nyo ang first line ng movie title, I'm sorry, ng song title na kanilang dinodrawing. Ayan, first line guys, first line. Ayan. Ayun kay Whiskey, may mata. Yung kay Rupert. Ayun kay Rupert. Oh, may mata, umiiyak. Right here waiting for you. Oo, si Miss Jazzy. Miss Jazzy. Okay. Right here waiting. Anong first line na right here waiting? Ayan, sumagot si Christine. Sabi niya, tears in heaven. Pero ano po ang first line? Jazzy, 1 point. Guys, kung nahulaan nyo na yung yung title, hulaan nyo na rin yung first line. Tears in Heaven, Shira. Right here waiting, Oceans Apart, Day After Day, Ryan, 2 points. So, Left sa and right, akin, Tears meron in akong Heaven, Cry Out Loud. 3 words. Would you know my name? Would you know my name? Would you know my name if I saw you in heaven? Would you know my name? Okay, Shira, 2 points again. I was lost till you were found. Would you know my name? Would you know my name? Would you know my name? Hula low for low price. Would you know my name if I saw you in heaven? Okay, Alex, 2 points. Mas kompleto yung kay Alex. Ruth shared the stream. Wow, thank you, Ruth.
Hi, Miss Pam. Sabi ni Ryan, I won't give up. Tama ba? I won't give up when I look into your eyes. Oh, Ryan, another 3 points. Panalo ka na. Ang galing, ang bilis ah. Okay, Ryan, congratulations. Nanalo ka na. Okay, dalawa na lang guys. Ang dalawang maka 5 points. Kasama nila si Ryan as a winner. Okay. I not mine for the gift. When I look into your eyes, when the stars are falling down. Okay, hindi po. Nauna na si Ryan sa When I Look Into Your Eyes. Congratulations, Ryan! Paki-PM ang iyong number. Nanalo ka ulit sa ating Art Attack. Ayan. Winter snow is falling down. Children laughing all Ayan, around. si Christine, sabi niya, crazy for you. Crazy for you. 1 point. Ayan, si Alex, sumagot na. Room as the music starts. Another 2 points. 1 point na lang, Alex. Panalo ka na. Sabi ni Jenny, Remo, comparisons are easily So, done. sa akin, meron ako. Once, no, sorry. Swaying room. Meron Nauna na si ako. ano doon, Alex. Oh, wala na yan. Forward. Okay, time check, 12:50. Swaying room. Nauna na dun si Alex. 1 point na lang, Alex. Okay, congratulations sa ating unang winner, Ryan Buwan. Let her go. No. Ano yung kay Rupert? Ilang words? 5 words. Ay, 3. 3 ba? 5 words. Hindi namin. Well, you only need a light when it's burning low. Hindi po. Wala pong let her go dyan. Huh? Ano yung kay Miss Kim? Ilang? 4 words. Si Kim P may 4 words. Si Rupi may 5 words. Ang gagaling nyo mag-drawing. One love. Song for the Suspect, Lips on an Angle, ang hirap. Angel yun ah. Ang girl. Girl in the Mirror. 4 words. Kay Miss Kim, si Rupi may 3 words. Okay. Huh? Ay, 5 pala. 5 yung kay Rupi. Honey, why are you calling me so late? Ano yun? Well, my girl's in the next room. Girl in a mirror. Hindi, guys. Wala. Okay, Alex. 1 point na lang. Malapit na yung I took a pill. Oo, malapit na yung I took a pill. Ah! Na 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 na. In the middle of nowhere. To the middle of my frustrated fears, and I swear. Ah, sabi ni Shira, I took a pill in Ibiza. Hindi po. Yes, I took a pill. Hirap, besh. Malapit na yung I took a pill. Oo. In the middle of nowhere, to the middle of my frustrated fears, and I Hindi swear. siya I took a pill in Ibiza. Hindi po siya I took a pill. Yes. Take my breath away, Rupert. Malapit Just na a yung pill. just a pill. I May took- kulang. Ayan, Yan. si Ruth. Sabi Anong niya, first just line? like a pill. Anong first line ng just like a pill? Ruth, 1 point. To the middle of nowhere,
To the middle of my frustrated fears. Sa akin, meron and I akong swear 3 words. You're just like a pill. Sabi ni Jenny, I'm lying here on the floor where you left me. And Jenny, 2 points. Madali lang to. Yes, yung kay Miss... Ay, yung kay Rupi, lagi nung sinasabi yan sa ano natin. Mga, ay pag... masasabi ko na eh. Okay. Yung kay Rupert. Rupert. Ay, Rupi. Ay, yung kay Miss Kim P. 3 words. Ano yan, Rupi? Sabi, oh. Madali lang to. Yung kay Miss Kim, 3 words. Kanta ni Miley Cyrus. Wish You Were Here. Yung kay Miss Kim, kanta ni Miley Cyrus. Yung kay Rupert, kanta ni Katy Perry. Tama ba? Hindi, ah. Ay, ano ba yan? Nagtato ni ano eh, ni Pink. Ay, ni Hindi, Pink. ni ano? Hindi pala ni Pink. Si ano? Malapit na ang butterfly, pero ano pa? Yes. Butterfly. Hindi rin siya the butterfly effect. Ayan, sabi ni Alex. You tuck me in, turn out the light. Yes. Okay. Ayan, si Sherale. Krisha, 1 point. Si Alex, Krisha and panalo si ka na Alex. with 6 points. Last na. Okay. Last 30 seconds. Ito, ayaw nyo na. Time check, 12:56. Sa akin, meron akong 2 words. Okay. 2 words. 12:56 na guys. Sa pagpatak ng 12:57. Tapos na ang laro. Too good at goodbyes? Flying without wings. Flying without wings. 3 words kay Rupi. 2 words kay Kimpi. Fly, butterfly, fly. Nahulaan na yan. Oh. 2 words. Oh, yung kay Miss Kim. Two words. Ayan, One si love. Mr. AJ. One love. Higher than the sky above you. 3 points. Okay. 10. So, meron ako 1 Nine. word. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Then, Ano yan? okay. Gray-gray, Ah, hindi. Yan yung may effect. Domino. Okay. You can run and you can begin in a place where you don't fit. Ano ba yung mga lyrics ni Jenny? Okay, sa ating heart attack, dalawa ang ating winners. Oh, guys, tapos na. Tapos na po, guys. Opo. Opo, Si Krisha, tapos 1 point pag umabot, pero wala, hindi pa rin umabot sa 5 Hi, points. Jill. Yan, ang ating nanalo sa ating art attack. Sorry kasi sa papel ko nilagay. Ryan Christian with 5 points and Alexandra Gaviola with 6 points. Ayan, paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, ulitin ko ang winners sa Hangman, Alexandra Gaviola, Jazzy Banaag, and AJ Guache. At sa ating movie serye, AJ Guache, Jomar Solomon, at syempre, ang ating first-time winner, Claire Junjong. At syempre sa ating special prize, Christine Serrato. At sa ating art attack, si Ryan Christian Buwan and Alexandra Gaviola. So, pakikiyan Yes. na lang ang inyong mga numbers
at i-load natin yan later. So, meron ba tayong mga announcement ngayon? I-plug namin ang aming Instagram. Paki-follow. Ayan ang ating Instagram. Madrid.ph. Like nyo na rin kami. At syempre, abangan nyo rin po mamaya ang Madrid PH Live. Yes. Mamayang 7 p.m. 7 to 8. Yan. Makakasama natin dito ang tatlo nating momshies. So, abangan nyo po kami mamaya. Yan. At syempre guys, wag nyo kalilimutan i-like at i-share ang aming mga pages for more updates, for more memes, and syempre para mag-good vibes tayong lahat. At syempre guys, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito yung tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang We Are Masal Club! See you next week! Bye-bye! Yan ay patungo. The Amsa Club.